Inulat sa nagsarayaw ayunhan din ilubog sa manong mga kalagasan mong batalong akulat siya marayhan kung dayong labi na at mga bisita nag-aandang handa ikagala may namumusgan may sinsira may binutong ay nagdamamusan hala na sinuta may nasalaw na ang bisita maupay ang pamusura kung ang sunata hanggang ka hala na sinuta may nasayaw na ang bisita maupay ang pamusura kung ang sunata hanggang ka. Sayaw Kurasa Mayo! Sigat kong lamig kung may patrol mga dayong laylain nga nawong kadamang na ang buwang lasa nag-aarigin magkulatsan sikat kong inigas sa yaw halabing ang mga pundasyon mga kalagasan mong natatong sa mula ay raayon nakikita ang panunan ang kumita magkapyuto ang panumanilangit ng ay nakikita ang panunan ang kumita magkapyuto ang panumanilangit mo. Bisita na lagas na kung dalakap ng tututumba pero ang muling bayanin na rana ngayain aadong magkulatsa mga dayong inahipausap kay ang lagas ng iba ang kurma pagsayaw lang niyang hikulatsa naglulunod na narupa ang parugan, ang kumita, makapluto, ang parubalina, ay nakikita, ang parugan, ang kumita, nakikita, nalikiramay ay ang parubalina, kay ano na dinala ng pagkuha ako bakit na naman ang iyong desisyon alam ko na siya ng inkaroon patututan mo nga ni kita inuwain magpupulan isang kong masama nalinig akong tungkal nakakaroon na ipanan pero kung manihimong inay antis ka bumaya magulmahang yung isang bagong ihayla maruyan mo inay ka magpanos kita magsayaw isang madaling kailan
ambulansya. Ako na kilala, mahusay na dalaga, singsingang prinsesa, hanapong magsayaw, higaan naman, pero basta lang hindi na surrender. Alright! Diri ka mailay na hinunod. Salamat Konsehal Kagaskas ngan Imo Padis nga usa nga barangay kagawad han barangay Hollywood Daniwan Eastern Samar. Maupis pa kayo ano? Guwapo. Ngan parang galo ko na ano usa nga super instructor. Usa nga nurse duha. Konsehal pa. Ay pa.